Hulo. Crystal. Crystal. DYP. Anong panahon ni Marcos Marcelo, 1970. So, tapos na kami dun sa isang cave, guys. So, meron kaming pangalawang destination na pupuntahan. Ito na yung Solong Eco Park. Ito yung part na to. So, papasok kami dun sa taas. Over there. Over there sa taas. Papasok kami dun. So, iikot muna kayo dito. Kasi nag-picture-picture na kami. Pagpasok namin dito, nag-picture-picture na kami dun kanina. So, guys, ito-tour ko kayo naman. Kasi hindi naman ako marunong. Hindi naman ako tour guide. So, papakita ko lang sa inyo yung place na to. A very nature lover katapat pag nandito ako sa lugar na to, guys. So, ayun. Yun yung aking cameraman. At baby girl. Ayun, ayun, ayun. So, come on, guys! Let's go! Very fresh ang hangin. Pag ano ka? Pag single ka. Tahimik, wala kami. Bruh. Pahinga muna tayo. Hindi ka magpahinga din, guys. If ever, pag napagod ka na sa pag-ibig, Charlie. Kasi dito ang ano, pocket sa taas. Saan yan? Ano yung sa taas? Second gate? Mamaya, pagod na. Pahinga lang. Kahit mga 5 minutes. In fairness, yung aming cameraman, no? Pagod na rin. Natin yung may ano, second cottage, dun tayo. Sige, dun tayo, akit tayo dun. Hindi ka naman hindi dun tayo akit. Makita mo sa kanya yung chocolate hills. O yung ang ganda. Ayun, guys. Yun yung volcan ba yun? Kaya hindi ko alam kung nahihiya siya this day. Pero masama lang talaga yung panahon. So, yun. Pahinga muna tayo. So, nakapagpahinga na kami for 5 minutes, guys. So, didiretso kami dun sa taas. Ayan. Paakyat na yan. Ayan, guys. Paakyat na yan. Doon. Aakyat kami dun, ha? Hindi ko alam kung pangatlo lang ba yun. Last na yun. Last na daw yun eh. Ha? Doon sa taas, aakit kami. Doon na yata yung last. Sayang yung volcano, guys. Ayan, ayaw niya magpakita. Oh, no! Ayaw talaga magpakita ng volcano eh. Siguro nahiya siya sa akin. Char lang. Ayun. So, aakit na kami, guys. Ha? Watch more for this videos. So, aakit na kami doon. Sa taas. So, bukas, guys, tayo hintayin na lumabas. Hi! Dito sa vlog ko. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Oh, yeah.
Napagod yung aking cameraman eh. May mag-picture-picture muna kami. Dito tayo sa taas. Ipakita mo nga sa kanila yung bilog na yan. Pero nandito pala yung rolling. Lights, camera, action. So, yun na. Guys, hindi namin Char lang. Dito pala ito matatagpuan sa guys. Sa Nesto. So, mamaya, baba tayo doon kasi wala na. Ginagawa mo! So, ayan guys. Keep on watching here. Pagod na ako. Solong Hills. Ito yung Solong Hills. Ayan. Pakita ko sa kanila. Sa vlog. Ng isang YouTuber. Dito sa... Bicol, Albay. So, ito na yung last and third part ng akyat dito sa bundok. In fairness, napaka-refreshing and perfect. So, keep on watching guys kasi marami pa to. As in, super marami. Yung araw tayo na mag-stay sa Bicol for a rest. Hindi na maligo na. Ang ganda na. Ayan o. Ayan, naka-front camera para medyo makita niyo. Isa pa. Meron pa daw isa.